Good morning mga kaibigan. Mayroon lang akong share sa inyo mga kaibigan. Yan, no? Ito ay ano natin to mga kaibigan. Ito kasi lumang-luma na to, nasa mga yan, ginawan kung ano to, yung parang hunos-hunos. Lagayan ng pera ba. Tindahan ba. Tapos luma na siya, yung ano niya, nasa mga 20 years na siguro mahigit to. Hindi ko tinapon siya mga igan kasi matibay pa yung ano niya, oh. At saka yung ano niya dito, wala na, inano na ng anay. Kaya naisip ko, marami kaming ano nito, yung tawag nun, sobra-sobra nito, yung tiles ba na binaklas doon sa ano namin, bahay namin mga igan. Ang dami, sayang mga igan, saka yung mamahalin pa naman na tiles to. Kaya naisip ko, itong mga igan, oh, itong ginagawa ko mga igan, gumawa ako ng paraan. Dami namin ganito mga igan. Tapos nag-ano ako ng ano ba, yung kasukat lang dito, yung hindi siya maanuhan mga igan. Tapos inanuhan ko ng epoxy. Yan, tingnan mo mga igan yung ginagawa natin. Tapos ito yung project na gagawin natin mga igan. May ano talaga siya, sukat. May nakahanda na cut, wala tayong pangkat mga igan. Kaya ito yung gagawin natin ngayon. Ano talaga siya, pwede to upuan mga igan kasi yung ano nito ay malakas ang pundasyon nito. Ito yung ginagawa natin mga igan. Yan, oh. Yan, oh. Pwede mo lang hindi tanggalin to para matibay ba. Yan, oh. Lilinisan muna natin yan. Mabrasan muna natin to. Saka idikit. Yan ang discarding veterans. Ito, gasan muna natin. Brasan muna natin to. Yan. Kahit naman ganyan, hindi mo na linisan yan. Hindi mo na kailangan pakintabing yan mga igan kasi matabunan naman yan. Yan ginagawa natin mga igan. Ito pwede ano ito, ang tabi nito mga igan. Yan. Patuyuin muna mga igan. Kita mo to, kailangan hugasan natin to mga igan.
few moments later. So mga igan, pusan nating nalinis to. Ngayon, magdidikit na tayo. Ano muna natin, sukat muna natin. Yan o. Importante na yung ano lang yung mga kaibigan. Parang sukat talaga siya mga kaibigan. Parang inano talaga na sukat siya ba. Pero konti lang anuhin natin ito. Medyo may sobra-sobra ng konti. Hindi magkaano. Basta maano lang to mga igan. Madikit lang to. Tights na. O parang ano na mga igan oh. Class na kainan. Kaya ngayon ito lang gamitin natin. Ubusin natin to. Hindi naman lahat mga kaibigan. Importante nito yung bawat ano nito. Yung sa tawag yung sa gilid-gilid ba ang lagyan mo para matibay dito itong ganito. Pag may sobra anuhan mo sa gitna katulad nito. Pag may sobra siya importante din bawat ano nito mga kaibigan ba gilid-gilid para ito kape talaga to para hindi matanggal. Yan. Yan na yung ano natin mga kaibigan. Tapos na yung misa natin. Yan o. Inanuhan natin ng pabigat ba. Yan. Yan ang ating tiles na misa. DIY lang. Yan mga igan. A few moments later. Yan ang ating misa. Yan. Linis na. Easy lang no. Kahit hindi tayo professional na panday ba o karpintero, wala tayong ganong gamit pero yan, successful tayo. Yan ang ating DIY lamisa. Yan yung gawa natin igan na ano, tiles na patapo na or yung hindi na nagamit, pinag-anuhan natin, ginawa natin ng paraan para maging table. Yung pang ano sa table ba. O. Yan mga igan. Diskarte lang ba? Diskarte. Meron pa oh, tingnan mo. Yan mga igan. Yan yung mga gawa natin na kahit hindi naman tayo karpintero. Oh, sarap kainan. Mga igan. Yan. Ito naman kahoy na to ay ano lang to yung pinagtiyagaan kong sinisipilyahan ba. Mga luma na tong kahoy na to. Oh. Ito rin. Patapo na rin tong bakal na to. Ang bakal na to, patapo na to. Dapat ipatimbang na to. Pero ginawan ko ng paraan. Tingnan mo. Oh. Yan oh. Ginawan ko ng ano. Para malagyan na ng ano. Kasi sayang to. Oh. Tiles. Nakadikit yan mga igan. Kasi may epoxy yan. Yung ginagawa ko. May ano dito. Para matibay ba. Ito yung pinakahuli natin na ginawa ngayon mga igan. Oh. Yan. Ito rin ay ano rin to, yung ano ng nyug to eh. Kukulamber ba? Tingnan mo yung ginagawa natin. Pwede na tayo. Pwede maging kainan yan mga igan. Hindi nga lang siya gaanong perfect talaga 100% kasi hindi naman tayo karpintero talaga. Pero mapakinabangan natin.
Ganda kainan. Ayan lang po ang ating video ngayon. Marami pong salamat yung panonood. God bless.